So hello guys, welcome to my YouTube channel. So actually guys, sobrang tagal na nitong YouTube account ko and ngayon ko lang talaga naisipang mag-vlog and mag-upload ng video para rin sa inyo. And I know marami rin gustong malaman kung ano yung mga ginagamit ko na products. So eto, nag-decide talaga ako na gumawa ng vlog, ng makeup tutorial para sa mga taong nagtatanong kung ano ba mga ginagamit ko. Ayun, let's get back dun sa talagang content ng video na to. Kung nakikita nyo, no, nakadamit na ako. Syempre, para mamaya sa final look niya, hindi na ako magbibihis ng damit para hindi A few moments later. ba yan? Maano yung ano ko, One eternity later. dikitan ng damit yung mukha ko para hindi masira yung ating makeup. So, ang gagawin natin ngayon na makeup look is, hindi naman siya as in sobra na may pa-smoky eye pa. Ito kasi kadalasan kong ginagawa sa sarili ko kapag pupunta kami ng mall or basta may gala kami. So, ayun yung talagang ginagawa kong makeup. So, ayun, first step ng ating makeup tutorial. Ayan, so alam niyo naman gagawin dito guys. Sa alcohol. Syempre, bago tayo mag-makeup, kailangan i-sure natin na malinis yung kamay natin. Pwede naman tayo maghugas muna ng kamay before doing our makeup, or kung tinatamad kayo, mag-rubbing alcohol na lang kayo, ganyan. Sunod, kailangan kasi na nagmo-moisturizer din tayo kahit papaano. Or, ayun, ang ginagamit ko kasi, nagsasunblock ako, moisturizer, bago ako mag-makeup. Kasi it's very important din na nagsasunblock tayo. Kasi nga, syempre, panglaban sa araw, sinag ng araw, we don't want naman na masunog yung mukha natin. Lalo na sa akin na gumagamit ng rejuvenating set. Ay, hindi ko alam tawag. Basta yung mga matatapang na yan. So guys, ito yung ginagamit ko. Yan. Red. Hindi ko muna ipapakita kasi nga, gusto ko muna makita nyo yung result kapag matagal ko na siyang ginagamit. Foundation is Revlon Color Stay. Hindi siya makita. Like, shit. Ayan. Nag-focus pa. Ayan. Ayan. So, ang ginagamit ko na loose powder dahil broke AF tayo. Ang ginagamit kong loose powder is Johnson's Baby Powder. Pwede naman siya, pero siguro ang isa pang powder na pwede nyong gamitin na loose powder is from Bench, yung yellow, white and yellow siya na lalagyan. And maganda kasi yun kasi yung powder niya, hindi siya white. Ang powder niya is color brown. So, ayan, nalagay lang natin siya sa ating under eye, sa ilalim ng mata. Shit, oh my gosh, napasukan ako ng powder sa mata. Pero, okay lang. So, ayun, after natin sa ating loose powder, tumako naman tayo sa ating kilay. Ayan na, diba? Ating kilay. Tsaka, guys, may natuklasan talaga ako as in para sa mga broke AF dyan. So, meron akong nakita kasi na brow pomade. Ay, hindi. Brow styling soap. Para yun sa, nakikita nyo ba yung mga picture ng mga artista na yung mga kilay nila, mga nakataas na ganyan. Yung parang natural lang. Hindi siya kinilayan, pero parang kinilayan. Kasi nga, nakataas yung mga niya dito. Yung mga nila dito. Basta ganun.
So, natuklasan ko kasi na pwede pala yung sabon. Sabon talaga na as in sabon. Syempre para sa mga broke AF to. Broke AF. So, ayun guys, tignan nyo, nakatayo na yung buhok. Ayun, nakatayo na yung buhok niya. So, mas maganda yan kung siguro magme-makeup kayo ng natural looking lang. And ayaw nyong magkilay. Yan, perfect siya. So, ayun guys, I have here a Max & More palette na nabili ko sa mall. Nakalimutan ko kung magkano siya kasi ang tagal ko na siyang nabili. Siguro last year lang din. Pero, basta yun, nakalimutan ko na siya. So, nasira nga to ng pinsan ko kaya ganyan na siya. Nasira yung highlighter, tsaka yung bronzer niya, guys. Kasi, pinakailaman ng pinsan ko na bata. So, yun. Imbes, syempre, na magalit, tawanan na lang natin. So, yung gagamitin kong pang contour, it's either ito or ito. Basta depende. So, ayun. And then yun, pwede nyo rin naman lagyan yun dito para syempre, kunyari may jawline, girl. Ano naman tayo? Lagyan natin ng blush on ang ating cheeks. So, pwede naman mag-smile kayo kapag maglalagay kayo ng blush on. So, yun guys, after ng ating blush on, so, babalik naman tayo sa part ng eye. So, gagawin natin ngayon is yung eyeshadow. Hindi naman, syempre gusto natin ma-achieve yung sweet lang. So, light lang yung ilalagay natin na eyeshadow. So, ang bet ko sa look na to, siguro pink sana or peach. Pero, siguro brown, mga ganun. Basta yun. So, ang gagamitin ko para sa ating eye shadow. Ito. So, madalas ko siyang gamitin kaya paubos na talaga. Ito. Yarn. Ito. Nakikita niyo ba? Ito. May pagka-orangey na brown, ganon. So, lalagay lang natin siya sa taas ng ating mata. So, ayun guys. Lagyan lang natin siya ng konting shining, shimmering, splendid. So, ang gamit ko is yung Revlon Photo Ready Eye Art. So, meron siyang lid, line, lash. Kaya may ito. Ito yung gagamitin natin, yung may glitters. So, ang gagawin ko, ilagay ko lang siya dito. So, ayun, nalagyan din natin sa ilalim ng mata. Same color pa rin yung gagamitin ko. So, after nyan, lalagay tayo ng ating eyelashes. So, ayun guys, nalagay na natin ang ating eyelash. So, ang ilalagay naman natin is yung highlighter. Ay, hindi. Yung para sa ating lips. So, ayun, ang ginamit natin sa ating lips is ito. Itong dalawa. Yan. Para hindi siya masyadong brown. Hindi rin siya masyadong pink or red. Ganun. Siyempre, hindi mawawala sa atin ang highlighter. Okay, so ito yung gagamitin natin na highlighter. Yung from Ever Bilena Glow Out Highlighter in the shade of Candlelight. So, ito ang ating makeup look. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. So, ayan guys, ito ang ating
makeup tutorial. I hope you guys like it. Please subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and hit the bell button for notifications. Mag-comment lang kayo sa comment section kung ano pa yung mga gusto nyo ipagawa sa akin, or kung ano pa yung mga gusto nyong malaman sa akin, or kung ano pa yung mga basta lahat yun. Ayun, please, syempre, i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Nandyan yan sa description box, or ilalagay ko na lang dyan, dito, or kung saan man dyan. I hope you like this video. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, syempre, at kung marami kayo natutunan, hit that like button. So, ayun. See you guys sa aking next video. Bye-bye!